'Di ba? Sa mundo ngayong ginagalawan natin, lalong-lalo na usong-uso 'tong, social media, 'di ba? Ang dami nating maririnig ng mga negativity, ang daming toxic people nagkalat, hindi po ba? Yung tipong ang dali-dali nilang mag-judge or manghusga, manlait ng kapwa, talagang pinaparinig pa or talagang pinapangalanan pa nila yung mga taong yun, pinapangalandakan nila yung negativity na binibigay nila. Hindi natin yan kontrolado. Okay po? Kasi hindi natin kayang kontrolin yung iniisip ng ibang tao, yung gustong gawin ng ibang tao. Hindi natin yan kayang utusan na, "Hoy, tumigil ka." Kung gusto nilang gawin, kung sa pambabash or pagiging hater, masaya yung ibang tao, hindi natin yan mapipigil. So, anong kaya nating kontrolin? Yung sarili natin. Kung papaano tayo magre-react sa mga taong 'to. Kaya nating kontrolin kung papaano natin yun tatanggapin or paano tayo magre-react dun. Papatulan ba natin sila? Mga away ba tayo? Magiging toxic din ba tayo? Magiging negative din ba tayo? Hindi. So, hindi natin kailangang patulan lahat ng mga halimbawa nang-aaway sa'tin kahit dito, hindi sa social media, sa personal. Yung mga nang-aaway sa'tin, yung mga mean girls, mean boys, mean girls, hindi natin sila kailangang patulan. So, anong kailangan nating gawin? Saan tayo mag-focus? Sa mga taong nakaka-appreciate sa'tin, sa mga totoong taong naniniwala sa'tin. Do'n tayo humugot ng lakas ng loob. Sa pamilya natin, sa totoong naniniwala at nagmamahal sa'tin. Do'n tayo kumuha ng inspirasyon, lakas ng loob para magpatuloy kung ano man yung gusto nating ma-achieve sa buhay, kung ano man yung pinapangarap natin. 'Di ba? So, do'n tayo kumuha ng inspirasyon. Hindi natin kailangang sayangin yung oras natin sa mga toxic na tao, sa mga negatibong tao. 'Di ba? Tayo lang din ang mahihirapan.